Ang tulayan kong ito'y buong puso kong inihandog sa mga taga-lalawigan ng Batangas sa kanilang sinapit sa pagsabog ng Bulkang Taal. At ito po ay aking pinamagatang Bangon Batanggenyo. Hanggang kailan, hanggang saan ang nararanasan? Lalawigan ng Batangas nagdurusa ng sukdulan. Naglaho na parang bula, pangarap na inasam nang dahil sa pagsabog ng Bulkang Taal ang pangalan. Kay hirap ng buhay, kanilang binabaka. Sa evacuation center ay siksikan sila. Ngunit higit na kawawa ayaong mga bata, hindi nila alintana. Sila ngayon nagdurusa. Marami mang tulong ang mga dumarating. Iba't ibang relief kung saan nanggagaling. At di mo rin maiwasan na ikaw ay manimdim at ang dulot sa'yo'y sakit ng damdamin. Ang mga kalamidad ay di inaasahan. Biglang dumarating, hindi nalalaman. Kung saan nagmula, hindi natin alam, dapat laging handa. Higit kanino man. Pinakamarapat, lagi tayong magdasal. Huwag makalimot sa puong may kapal. Sa anumang unos darating sa ating buhay, Diyos ang ating gabay at ang ating patnubay. Lalawigan ng Batangas at karatig bayan, mga nasalanta sa pagsabog ng bulkan. Pag-asa sa buhay ay huwag mawalan, lakasan ng loob, ituloy ang laban. Palaging isipin ang Diyos sa langit, kung siya man sa atin ay biglang nagalit. At ginawang dahilan ng bulkang nagalit kung bakit niya ginawa. Ang tanong ay bakit? Tanging Diyos lamang ang nakakaalam. Kung anong plano niya, hindi natin alam. Ano mang mangyayari, dapat paghandaan. Dilubyo ng kalamidad ay marami pa yan. Bangon Batangas, magkaisa tayo. Kapit-bisig tayo, mga Pilipino. Ipanalangin natin ang mga nakatira dito upang makaahon. Bangon Batanggenyo. Marami pong salamat.